hindi pa naiiwan. Ay, hindi ko talaga. Hindi ako manonood ng mga ganyan. Nagulantang. Naitag. Dahil ulan sa buong Nanangyan yan siya. kahit ano'y Yan ang age niya. kahit ang mutyo Alright. kuha ko Ano pa lang yan, sir? Susuka pa lang. Buwan na yan, sir. at ay aking Hindi ka makakahanap ng network na ngayon dahil. sa Sige. Oo, palagi naman kami nito. Sarap po. ang sabi sa akin lang damunan huwag malulod na ang puso kong nahihirapan bawat mata. Yan ang age niya. Anong sarap, ano ba? Pang ano? Wine is para wala. Ang beer na to o ang Kaya personal consumption talaga. Mahal pag ano yung bilit. Ako lang naman mabatiin. Ganito mahal. dapat i-video mo rin si Kuya Ken. Kasi kwenta. Wala nang tapano na Wala akong mabatiin. Video mo na yung oras. Kaya pala sa amin lang talaga. Maganda talaga ito sa iskandalo. Hindi lang ito dito. Dami pa nakalagay po. Pinaperfect mo talaga. Sarap Bong Gordas! Yeah, yeah. ang puso ko nahihirapan. Happy hour. Bawat sarap. Hindi happy hour dito eh. Sa Pilipinas eh, 5 to 9. Dito, past 1 dapat. West Saudi. Oo, sige na.
Lasing na kami. Saras. Ito, kinashare ko. Ito malupit.